Welcome back sa akong lababong Bisaya, Davao Libay. Ha? So mga lods, ako just digos mga lods. Hindi ka ko nag-dispose sa lababo. Marami nabilin mga lods, oh. Wala ni kuwang uban. So, kaon sa takang mga barbecue. Barbecue sa pala. Mga crispy lami lods mo. Panit ba lami? Lahi ang lasa sa Davao lods sa digos. Kaya na sa akong period to. Wamay na malat sa lababo. Ano yung mga lods? Aso dapit niya ba? Nasa kilid palengke ang area mga lods. So, munto kanina na video na ko. Nakakuha ko soki, doha ka buok. Bayig laki. So, nalibot akong palengke mga lods, wala naman nikuha. So, pauli na kuha ni ron. Kao lang kong barbecue sa. Lami ang barbecue ni ma'am. Takin ko lang mga lods, takin ko. So, mga mga lods. Subscribe po sa akong YouTube channel mga lods, ha. Daga sa akin eh. Heart mo, heart. Tama Diyos din, Dam? Wala, one sa three. May juice ka din kaya. May both. Tapos kayo yung ano eh. Tapos kayo yung sauce. Nakala. Bisa mo ba, Davao? Dagpo inyong
So, man akong kaon mga lods. Busog na ko. Pero okay kayo mga lods. Kami ang kuha ni madam. Chicken skin. Ato Davao, chicken skin. Gagmay kayo. Ano kayo? Dagko kayo mga lods. Pat kabuk, busog na ko. So welcome. Digos. Ano mga lods, digos ko. So, yun na. Muna to, mga lods, oh. Ang lababo. Ay, wanalin ng uban. Nga, naman yun na. Timing nga, tayo matsambar ako. Ay, uban, kuha, uban di. So, ibalik ko na, Davao. Ay, pagkaton ako dito mga lods. Dapat sila order. So, order na sila, manawag na sila sa kuha kung order sila. Gusto ko mga lods, upatra ka chicken skin. Oh. Tapos kailan sa palengke mga lods. Ang area ni madam, nasa kilis palengke mo ni mga lods. Oh, muni nga laki mga lods, may laman ni mo na, kay itsuraan man. Nagkatawa si madam pa yung itsuraan. Oh, si boss ni boss. Kaway-kaway boss, kaway-kaway. Oh, gana. Katong mga kauban ako, mga unta dire, lami dire ang chicken skin. Dagko pa. Ito Davao, gagmay kayo. Tipid di Davao, tipid. Dire away tipid. So muna to mga lods. Salamat.